The Bible says in Philippians chapter 4, verses 6 to 7, "Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus." It's been a year since the lockdown in our country. Many has changed and been affected greatly. But thank God, because despite this pandemic, we saw the moving hand of God. And in whatever situations we have, we still learn to be grateful. Thanksgiving is a superpower. It enables us to see past our experiences and embrace how God is moving. You should make a habit of expressing gratitude. When you see something good in your life, point it out and give praises to God through our lips. Regardless of what's happening, we can thank God for His presence. We rise above the situation and purposefully look for what God is doing in the middle of it. That's why today, let's take a pause and just think of the many wonderful blessings God has given us. Kaya mga kabiway ay, Tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Doc Talk! Alright, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat and welcome to all of our viewers. But first of all, I would like to greet good afternoon po sa ating mga host, mga kasama kong host dito sa ating Doc Talk. Ayan, no? So, magpakilala ka, Sir Joseph. Ayan. ako po ang inyong Ninong JJ. Ayan, Ninong JJ. Marami kasing tumatawag sa akin na Ninong ng mga kabiway. Ninong. Ay, oh. Ninong, inaamin na niyang matanda na yun. siya. Yes, and syempre sa yung mga ladies natin. Yan. So ako ang inyong Ate Mayan. ako naman si Ate Faye. And I am Ate Marisa. And of course, ayan, yours truly po, ang yung Kuya Bryle. Ayan, no? So, ayan, welcome po sa bago na namang episode ng ating Doc Talk. Ayan, batiin natin ang mga tagapanood natin sa ating Zoom at FB Live. Sino ba ang nasa Zoom natin ngayon? We have our brethren from Pasukid. Yes, yung mga brethren natin sa ating mga sanctuaries. Ayan, no? Good afternoon. Ayan, mukhang ito yung mga taga-abang ng Me and My Bible. Ayan, mga bata. Okay. At syempre, nandito rin ang mga brethren natin from Claveria. Ayan, welcome po. Ayan, naka-social distancing. Ayan. So, pwede na ba silang pumunta dito sa Ilocos? O, mukhang pwede na, pero kailangan may sila, may RT-PCR. Oo, wala na pong quarantine. Ayan. At syempre, yung ating mga brethren from Lawag. Sa sanctuary natin sa Lawag. Ayan. Ang daming upuan. Ayan, no? So mukhang kailangan nating mag-invite ng mga other young people natin sa Lawag. Okay, no? Who else, Ma'am Faye? Yan. We also have our brethren from Australia. Yes, hello, Ma'am Gretchen. Ayan. Those, I think nakita ko rin, yan, naka-gaming chair, si Sir Dexter. Ayan. Okay, mukhang, tawag dito, marunong ka na mag-piano, Sir Dex? Ayan. May organ siya sa tabi niya. Konti lang daw. Ayan. Sino pa, Sir John Joseph? We also have brethren from Hawaii. We have the Sao family. Yes, si Mika and si Ansley. Ayan. Kasama rin natin si Tito Sam. Tito Sam! Ayan. Thank you for tuning in. Ayan, mga other international audience natin, we have Brother Abdul from Norway. Ayan. Ayan, you also have the Aseret family from Hawaii. Yes, hello, Tita Grace. Ayan. Okay, at syempre, andyan rin si Brother Cyrus. Cyrus from South Korea. Alright. Okay, no? Who else do we have sa ating Zoom?
Ayan, andyan rin si Ma'am Sheena. Ayan, si Ma'am Sheena ng Claveria. Okay, welcome po sa ating Doktok. Tumungo naman po tayo sa ating FB Live, no? Currently, we already have 46 watching from our FB Live. Ayan po, no? So, sa mga nanonood po sa ating FB Live, share po ninyo ang ating Doktok link para po ma-invite and then ma-curious rin po yung inyong mga kaibigan kung ano ang show na ito. Ayan. Okay. Alright, no? So, let's start our program. Okay, no? So, last Sunday, no, meron tayong mga segment na hindi na-play, no? Pero syempre ngayon, kompletos recados na naman tayo ngayong Sunday na to. Full pack tayo, no? And we will be introducing a new segment later on. Okay, no? So, ngayon, no, we always tell na we can learn something new sa mga preachings ng ating pastor pag binabalik-balikan natin siya, di ba? So, kahit na yung preaching noong last Sunday, halimbawa, feeling mo hindi siya relatable sa iyo, pero when there will come a time in your life na pagdadaanan mo ang isang bagay, ang isang trial, you just need to look back doon sa mga preachings ng ating pastor and you will learn something new. Yes, and it will edify your spirit. Ayan, no? So, sa segment natin ngayong hapon na ito, balikan natin muli ang naging preaching ng ating pastor sa isang episode ng ating Doktok, no? So, let's watch our Doktok recap. I want you to know that there is a world you need to love. But there is a world that you ought not to love. The world that you are supposed to love are the souls of men. As Christians, we have been commissioned to love the souls of men. You have a Christian duty to shine and show to them the Lord Jesus Christ and share to them the good news, the gospel of salvation. That is the world we are supposed to love. But there is also a world that we are not supposed to love. Merong mundo na ipinakita ng Biblia na hindi dapat nating mahalin at ibigin. The world will represent what is success, but it is a wrong representation. This world, this society will represent a wrong concept of life, a wrong concept of happiness, a wrong concept of success, a wrong concept of family life. Kaya yun po ang deception. At bilang mga Christians, we are called to know the truth and to stand on the truth and to declare war against this deception. We have to take a stand to put on the whole armor of God. This war is between truth and deception. It is a war between good and evil. And from the root of it all, this is a war between God and the devil. You have two options, to love the world or to love the Lord. This is a warning against the world. You remember when there was that decree signed by the king that nobody should ask petition to any except the king, what did Daniel do? He went to his house, opened the windows toward Jerusalem, and prayed to the God of Jerusalem. Alam niya na ito ay mapapanganib ang kanyang buhay. But for him, his conviction is more important than his survival. And that is something that you need to realize. Especially sa work, paano na pastor pag mag-conflict sa aking Christian life ang aking trabaho? Sa mga estudyante, paano na kung mag-conflict sa aking biblical stand yung ipinagagawa ng aking teacher? We all want to pass the exam. We all want to pass the subject. We all want to graduate and as much as possible with high grades. But you know, as Christians, there are some risks. There are some difficulties that we have to face. Nasa atin lang talaga na manindigan, mga kapatid. Don't be comfortable in the world. Kung talagang namumuhay ka ng tama, according sa pamantayan, sa course ng isang Kristiyano, definitely, you will never feel comfortable in this world. Sa mundong ito, it's very important for you to define who you are. Because when you finally begin to settle the question of who am I, then it is easier to answer the question, what should I do?
So do you really know who you are? Nung araw, God only knew you as a sinner. Nothing more and nothing less. Then came Jesus into your life. That one moment you have accepted Christ as your personal Savior. Suddenly, everything changed. God does not know you anymore as a sinner. He knows you as a son. At ang trato niya sa iyo, hindi sinner, kundi son. Being a son, you are an heir of treasures beyond your imagination. Merong tatlong blessing na bilang anak ng Diyos ay nasa iyo na dahil kay Kristo. Number 1, pagpapahalaga. Alam mo kung bakit maraming mga kabataan ang pilit na kanilang ginagaya ang nakikita nila sa mundo? Dahil sa isang bagay na ito. They want to be appreciated by the world. They want to be valued by the world. They want to be liked by the world. Kaya alam mo, kung may Facebook ka, maganda yan, pero mag-ingat ka. Dahil Facebook has a kind of system that conditions the mind that whatever you post, whether a picture or a quote or whatever it is, you've got to have likes. You've got to have shares. You've got to have comments. Somebody should heart it. Somebody should say, wow to it. It is a conditioning. It seems na itong mundo, the society we are referring to, ay parang hindi ka pahalagahan. Walang problema doon. Kasi pinahalagahan ka na ng Panginoon. Doon ka tumingin. Doon ka dapat tumayo. Yun ang dapat na itanim mo sa puso't isipan mo. Mas maganda pa nga, Panginoon ang nagpapahalaga sa iyo. Ba't hahanapin mo pa sa mundo? Samantalang ang mundo pwedeng magbago. Papahalagahan ka ngayon kasi ang buhay mo naaayon sa trend. Paano pag may bagong trend? Hindi ka na mahalaga. Alam mo, lumipas man ang lahat ng trend, sa mata ng Diyos, mahalaga ka pa rin. Pangalawa, napagpapala ng isang Kristiyano, anak ng Diyos dahil kay Kristo. Kayamanan. Maraming mga kabataan nanlilit sa kanyang sarili. Maraming mga Kristiyano, they feel intimidated, they feel insecure because they see rich people, high-ranking officials, and elite people. Hindi dapat, sapagkat tayo ay may mas matinding kayamanan kesa sa meron sila. We are actually more than a millionaire. But my God shall supply all your needs, sabi ng Bible. He daily loaded us with blessings. He giveth us the power to prosper. Ano mang meron tayo sa present life na ito, nauunawaan natin, tayo ay stewards lamang. Ang pinagkalob ng Diyos sa iyo ay dapat alamin mo kung para saan yan. Ano ang kalooban ng Diyos? Saan mo gagamitin ito para sa kanyang gawain? At ang pangatlo na blessing ng Christian, power. Bilang Kristiyano, anuman ang pagsubok na haharapin mo, sabi ng Panginoon sa iyo, huwag kang mag-alala. Pinagkalooban kita ng kapangyarihang mas higit kaysa sa anumang masasagupa mo at kakaharapin mo sa buhay mo. Ang Kristiyano'y hindi po kawawang koboy. Siya po'y pinagpala na anak ng Diyos. Hindi ka dapat magpasailalim. Hindi ka dapat mag-conform sa mundo. So gawin mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Pinagpala ka, hindi ka kawawang koboy. Habang tayo nasa mundong ito, hindi dapat tayo sa sistema komportable. Dapat komportable tayo sa sistema ng langit. Don't embrace the world. Embrace the Word. Ang salita ng Panginoon ang ating yakapin. Pangalawa, don't entangle in it. Be not unequally yoked together with unbelievers. Do not compromise. Don't fall under the trap. Mag-ingat ka that the devil might use your lusts against you. That's why every Christian, be sober, be vigilant. So bottom line, don't be comfortable in this world. Your identity is in Christ and not according to the world. Amen. Ang tumatak sa akin dito, Kuya Brad, is ito, yung we have two options. To love the Lord or to love the The world. world. Tama ka dyan, Sir Jen Joseph. At anong pinipili mo doon? Oo. To love someone else. Ayan, no? So, there are three, maganda rin yung three blessings, no? Doon, ng pagiging believer, no? So, doon mga ka-BYI, pwede nyo yung balik-balikan every week because that will be uploaded sa ating BYI page. Ayan, no? So actually, we have re-uploaded yung unang recap ng ating pastor, no? So nasa ano na po natin yan, nasa official Facebook page na po natin na yung Hosanna Bible Baptist Church Incorporated. So let's share it, no? So let's
ipanood po natin sa ating mga kaibigan para they will also have this kind of realization na magandang makinig sa mga preachings ng Panginoon. Ayan, ng ating pastor rather, no? Okay, no? So, actually, ngayon naman, we are actually taking a pause doon sa ating isang segment which is yung ating Wise Talk. Ayan, no? Kasi pinaghandaan talaga natin yung susunod na guest natin kasi talagang mukhang kaabang-abang. Mukhang may pasabog yung next guest natin, Ma'am Mayan, Sir John Joseph. Kaya naman ngayon, kagaya ng sinabi natin sa ating introduction, napakahalaga ng Thanksgiving. Nung blessing ng Thanksgiving, di ba? Okay, so ngayon, we will be introducing a new segment, yung GTG. Ayan. Anong ibig sabihin ng GTG? Ayan. Giving thanks to God. Ayan, so... ayos. Mukhang parang logo ng milk tea, Sir John Joseph. Okay, no? Mukhang gutom yung gumawa ng natin, ng logo natin, GTG. Green tea. So actually, ang GTG, it's actually an abbreviation sa cellphone, di ba? I mean, sa text. Pag halimbawa, pag nagtitext ka, pagkatapos aalis ka, got to go, parang gano'n, no? So, ngayon naman, we will parang aalis muna tayo. We'll get to go from our worries, from our issues, from our concerns. So we will just take this moment to thank God, to reflect on those lessons that we have learned during this pandemic. Lalo-lalo, alam niyo ba, throwback Sir John Joseph, di ba? I think March 16 or March 15. March 15. Yes, March 15, no? So yun yung nationwide lockdown sa Pilipinas and tumagal na tayo ng almost a year. And syempre nga, no, maraming nagbago, parang ganyan. Pero we as a church, no, syempre we do not discredit yung mga nangyari talaga, no? Pero this has become also a blessing to all sa church natin to reach a greater number of audience. Maraming nabibless talaga sa ating live stream ministry naman. Level up lahat, Sir Brian. Yes. At syempre, yung mga young people natin, God has really worked naman sa mga buhay ng mga young people natin, no? Sa mga testimonies na lang nila, no? So, talagang nakaka-bless personally kung paano sila nagpagamit sa Panginoon, di ba, Sir John Joseph? Oo. Hindi natin aakalain na itong mga young people na ito at their age, talaga namang God will use them greatly in their sa service nila. Okay, so ang gagawin natin ngayon, we will be flashing yung some of the Thanksgiving ng ating mga young people. There are 3 questions actually na pinasa natin sa kanila para sagutan nila, no? So, we'll try to read them, no? Para lahat ng mga ka-BYIs natin, ma-bless rin ng mga testimonies. Okay. So first, ayan, ito yung testimony ng, flash natin yung mga questions sa Sir Daniel, no? So actually, yung questions ay, first question is, ano ang may pagpapasalamat mo sa Panginoon ngayong pandemic or nung nakaraang pandemic? Still, pandemic pa naman, pero during the lockdown. Okay. Number 2 is, ano yung mga naging answered prayers? Okay, so that's number 2. And number 3, paano naging blessing sa iyo ang mga weekly services ng ating church? Ayan, no? So, basahin natin yung una. Okay, I think this one is an answered prayer. Okay. Wow, nakaka-bless. Grabe. Wow. Ikaw, Sir Brian, ano ba yung personally na answered prayer sa'yo? Ako, ma'am, pumayat ako. Joke lang. Hindi halata ko yun. Oo. Siyempre, ma'am, yung mas na-involve tayo sa ministry. No? So, it's not Actually nga, parang dahil sa nagkaroon tayo ng mas maraming time, nagkaroon tayo ng mas maraming opportunity to contemplate what we can really do for the Lord. Wow. At syempre, ang mahalaga dyan is yung willingness natin na magsilbi sa Panginoon. Okay, ayan. So, yung una natin, ayan, sabi niya dito, okay,
Ti maysa answered prayer ko ket DJ before nak arumwar ti Bible School idi kakabsat ket ikanak kumati apo ti agbalin a ministry takunak bakalaeng aglami is nak tun ket kaslang masayang lang tuy penag 1-year Bible School ko. Ket praise God ta idi nang rugi day ti pandemic ket isumeten nga inikanak ti apo ti opportunity nga agbalin a paset ti AVM. Ito po yung ating audio visual ministry. Ket ti apo ti madaydayaw tano kumaawan met daytoy ay inted ti apo ket haan kumet amulaeng no natin kasasaad ti spiritual a panagbiag ko itan kakabsat. Ito po ay galing kay Brother John Mark. Ayan no. Si Brother John Mark po ay isa sa mga natin, no, dedicated videographer natin, no. So, sa lahat po ng services, nandito po siya. Monday prayer meeting, sa ating Wednesday, ayan, no, Friday, sa Doktok natin, and syempre sa ating Sunday worship service. Kasi, pag hindi siya pupunta, wala rin mag-ooperate ng mga videos, no. So, talaga naman, kung ang prayer mo talaga is magamit ka ng Panginoon, talagang bibigyan ka naman niya talaga ng ministry, ng avenue to really serve Him. Ayan, no? Praise God, and to God be the glory for your heart, Brother John Mark. Okay? Ayan, from Sister Ruth Abigail. Pagyamana kiti apo, dagiti answered prayers, ket malagip ko la dete insuro ti pastor tayo nga prayer diary. Tamesa lawas pelang idi ti napalabas, inanseran asigod ti apo dagiti daduma a prayer request form. Ket ti pagragsakak launay, ket detoy genuine salvation ti family. Tanaminsan nga aldaw bigla at dagdinamag ni manang ko, ket ijay a question, mabalin ko i-enter ti salvation. Parabor ti apo in-explain ko ken kuana ket addamet ni mama nga nakidengeg. Amen. Amok nga kanayon da mangegan ti panakaisalakan, nga mawan met lang tikas mangi-confirm tapno maadaan ti tal na ti puso nga save ko mametla apudpudno dagiti pamilya. Amen. Amen! Ket kunana pa'y, ket ti mesa kadagiti pakisarsaritaan ti apo no kwa kanya, ket panggep ti ministry. Nupan panunutek nga baka noawan talaga ti paka-involvak a ministry, ti church, marigatan na nga talaga agro a Christian. Ti Christian life ko. Ket babaen ti ministry, ijay mo ang makita ti ragsak, no kasano nga araramaten ti apo ti biag mo, para ti trabaho na. Dakkel a privilege yung para aramat ka ti apo, ken akas ag tutubo, deto'y pigsa tayo may paay kumati panagserbi ti apo. Amen! Nakaka-bless, no? Yeah. It's really one of the things na sabi ni nga ni Pastor, no? We need the ministry. It's not the ministry that needs us, but we need the ministry para masadadapay agro tayo spiritually. Yes, Praise and God. yun nga, no, parang this has also become an avenue, lalo na dun sa mga young people natin na sometimes nahihiya sila na mag-share sa family nila about, di ba, about salvation. Pero dahil we have this kind of ministry, we have this live stream, ang gagawin na lang nila, i-share ito sa mga kaibigan nila, sa mga family nila, because every now and then naman is na i-preach or na mention ng ating pastor ang gospel sa ating pulpito. Ayan, no? So, thank you very much for sharing that, Sister Ruth Lagadon. Ayan, who else? Okay, let's move on. Ayan, I think this is also one answered prayer, Ma'am Faye. Ay, may isa pa ya pagyamanak ti apo kadeti pandemic, ket mas imunig ti prayer life ko ken ti panagbasak ti Bible, ket by God's grace nalpas ko nabasa ti full a Bible iti last year. Ken mas adadlo ti time ko compared iti normal pay lang iti amin. Ken naadaan nakpay ti waya nga nagbasa iti libro. Amen. Okay, Praise no, God. very profitable. Oo, buti na lang at safe tayo dahil siguro pag hindi safe itong kapatid natin na ito, baka buong Wattpad ang kanyang nabasa. Oo, no? So, dahil sa pandemic, no, nabasa niya ang whole Bible. Palakpakan naman natin. Ayan, si Sister Jessa Abor. At syempre,
Our pastor always advised to read other books that can be profitable to your future career or to you as a person, di ba? Yung mga life's principles yan, no? Buti na lang, no? So, ayan, mga young people ha, magbasa tayo ng basahin natin, syempre ang goal, dapat natin mabasa natin ang whole Bible. Tularan natin si Ate Jessa, ayan. Sa Apoy. Okay, next. Next. Okay, from Kathleen Joy Velasco naman. Answered prayer. My answered prayer ket family safety and preservation. Sinustain na kami ti Apo. Me being able to maintain my good grades, oray narigat deto'y new normal, mas na-develop the relationship me as family, kanti deeper prayer life ko and the Bible reading. So, nare-reiterate kasi sa pulpit, di ba, Kuya Brian, na Yes po. today we have to maximize our time, not just only to yung sa preaching ni pastor na we have to spend our time to be with our family. And in the same time, parang siguro family devotion na rin siguro yung gustong i-emphasize niya. No? So, it's really great kasi nga nag-excel din sila sa mga grades nila ngayong Yes. pandemic. Yan nga yung isa sa mga talaga natin, mga praises natin kasi parang 90% or siguro 99.9% ng ating mga young people have good not only good grades but excellent grades. Yes, amen. Yes, talaga Praise silang God. nagsha-shine sila sa nagsha-shine talaga sila sa nila sa classes. Ayan, okay no. So good job mga BYIs. Okay. Ito naman ay galing kay Ritzlex Madariaga. I thank God for protection of our family and relatives from the deadly virus. Especially kay Papa and Mama na nagtatrabaho kahit noon pang MECQ. Nakakatakot, pero what is the use of worrying and fear if God is there? Amen! Ayan, tama, no? So, actually, it's so amazing, no? It's so amazing because marami tayong mga members who are actually frontliners, not only frontliners, but, ang trabaho nila they are people person. They deal with people every day. And yet, meron yung hedge of protection na parang nilalagay ng Panginoon para hindi tayo ma-expose sa virus, no? So, di ba noon parang Sir John Joseph, we really miss yung service natin sa church, di ba? Ang tagal natin before nagkaroon tayo ng Parang 3 face-to-face. months. Oo. 3 months. Almost Kasi 3 hindi pa months. tayo yun. ng birthday ni Pastor dito. Yes, oo. Pero we were, talaga parang prinotektahan tayo ng Panginoon from this coronavirus. And yun yung prayer natin na while we do this gathering, sana tayong lahat ay hindi mahawa. Okay. Okay, next. Ayan, this is from Sister Casey Ramil. Gapu kapo dagitoy messages katahaan nga agsway kada lumned tumpaw ti pinag-attend ko ti services. Ken ma-maintain ko ti good testimony, duray yan na ti papanan. To God be the glory. Amen. Amen! Ayan, no, si Sister Casey, ayan, is a new believer. Ayan, no, and It's really a barometer kapag yung commitment mo to attend church services, that's how you show your interest to really grow and go deeper with your relationship with the Apo. Kasi if wala kang yung genuine salvation itself, hindi magiging commitment sa isang new believer yung pag-attend ng services natin by God's grace. ang manifestation sa ang manifestation ng life, di ba, is growth. So, kung walang growth, ibig sabihin, baka hindi ka pa save. Oo, so, thank God naman dito sa ating mga BYIs talaga. So, with all the preachings na share sa atin ng mga pastor, adamit pagnaan na. Dito yung ka-BYIs tayo. Amen. Amen. Ang sarap magbasa ng mga testimonies ng mga Nakaka-bless. Oo. Nakaka-bless. Yung nakaka-bless. reflection mo lang na at their age, at their level, yung stage yung ngayon sa kanila is, ganito yung dealing ng Panginoon. And Yes. sa level din natin na, iba rin yung dealing ng
ng Panginoon. Actually, nakakaapal kasi kung titignan mo, kung magsalita sila at their age, parang meron na sila yung level of maturity. Oo, di ba? Kasi, syempre tayo noon, di ba, mature na rin tayo, pero hindi ganun, iba rin yung ano natin, iba yung maturity natin. Pero sila talagang Deeply makikita rooted. mo. Oo. Oo. Siyempre, yan ay dahil sa mga napapakinggan nilang mga preaching sa pulpit. Praise God. Okay. Ito ay kay ayan. from Brother Melty Alnaraingay. Kadagiti answered prayer ko, kangrunaan ni Father ko, that dati parparitan na ko my church. At malagip ko hindi tay pinangpirgis na tay may sa piyasak iditi choir. But now, ket isuna pa iti mambaon kadagiti kakabsat ko nga mangitulnog kanya ko my church. Wow! Amen! Praise God. Oo, no? Nakaka-bless yun na ang Panginoon. Nakikita mo yung kanyang kamay, kung paano siya magbigay ng favor doon sa mga young people natin na nag-o-obey sa Kanya. And one thing kasi, Sir Brian, you really have to stand. Yes. And once na you give in, isang beses ka lang hindi pinayagan, tapos aayaw ka na, yun na, parang sa susunod na magpaalam ka, hindi ka na papayagan. But once they see na makikita nila yung transformation sa Yes. life, sila pa yung talagang magsasabing, go, punta ka sa church. Yes, basta if you have firm commitment to your service, ayan, no? So, ang Panginoon ang magble-bless niya, no? Ang magpa-prosper ng iyong... Nakaka-relate lang kasi ako kay Brother Melky. Bakit, ma'am? Yun, Hindi ka rin ganun. pinapayagan noon. Aduting person from family. Kasi ako lang kasi yung sa family noon, Sir Brian, Yes. nag-a-attend sa church. And before kasi personal, nag-testify din na Sige, rin ako. ma'am. Before kasi pumupunta na sino server sa bahay, but hindi sila, hindi na welcome. But then, praise God for, I was led to this church by God's grace. And I really have, now I'm standing and naiintindihan na nila. Sila na yung nagtataka kung bakit hindi ka pupunta ng church, ganun. Oo, tama. Oo. Praise God. Eventually, Ate Vian, sooner or later, maa-usher mo rin sila dito. Yes, syempre, that's our prayer po, ma'am. Prayer, thank you. Yes. Pag may mga apo na yan, syempre, sila na mag-alaga, sila na ang tutulong sa inyo sa pagpunta sa church. Okay, who else? Ayan. Ito, sabi niya, I prayed to God to give me wisdom to tell my teacher that I am a Christian who happens to be a student. I thank God for answering my prayer. Because of that, alam na nila na ako ay isang Baptist at ako ay di pwedeng sumayaw. Tamok pa idinket nababati grade ko ijay subject kasi dinak nagsala but ti apo haan na binaybayan ti anak na. It was indeed a blessing kasi even though hindi face-to-face ngayon ay naipapakita pa rin ang testimony in school. Ito po ay testimony ni Sister Harmony Madamba. Ayan. Oo, kasi alam niyo kahit hindi face-to-face, may mga nakikita ako, may mga teachers na nagre-require sila ng mga, halimbawa, sa mga PE nila, may mga dance demo. At ang ginagamit nila ay yung isang platform na social media, yung TikTok. Oo, di ba? At syempre, very awkward naman talaga sa ating mga Christian BYIers na mag-TikTok na sasayaw, di ba? Pero kung at first, hindi mo talaga sinabi sa teacher mo yung stand mo sa bagay na yan, talagang mafo-force ka na sasayaw, di ba? Pero kung sa una pa lang, firm ka na, sinabi mo na, ma'am, hindi po ako sumasayaw because ito po yung stand ng church namin because this is what the Bible says. Maintindihan naman na yan ng teacher, especially if you will give them an alternative. No? Yes, so mga ka-BYI, alam ba ng mga teachers ninyo, ng mga friends ninyo na kayo ay Baptist? Oo. Baka ang alam nila sa inyo mga Roman Catholic po, Baptist. Oo. Ayan, no? So, dapat, no? Yun yung ano ninyo, yun yung goal ninyo. Okay, no? Good job at kudos po kay Sister Harmony Madamba. Amen. Ayan. May mga ano pa ba, Brother Daniel?
Okay, may iba pa daw. Okay. Pagyamanang ti Apo nga part na at tumulong iti ministry, and to render my Saturday for visitation and cleaning God's house, which was my prayer in exchanging of not enrolling my maed for this sem. Preachings becomes a correction to my heart, an inspiration to obey the Lord despite of trials and discouragement, serves as a direction for a better mindset and gain realization that helps me to focus more on His words rather than the world. Sabi ni Sis Jonah Calio. Amen! Thank God for that realization, Sister Jonah, no? So, si Sister Jonah po, sa mga hindi po nakakaalam, siya po ay from Pasukin, tama? Yes po. At kapatid ni Pastor Dennis. Yes, ayan. Okay, praise. Nakaka-bless kasi actually, nag-enroll siya ng master's, Kuya Brad. Pero since parang hindi pa ready yung sarili niya, sabi niya kasi noon na parang pag nag-enroll ako, nagtuloy-tuloy ako sa master ko na hindi pa nakaset yung puso ko sa ministry. Baka totally masway ako, sabi niya. That's why nag-rest muna siya. Then ngayon, every Saturday, consistent siya nakasama for visitation. And yun nga, nakaka-bless din yung testimony ni Sis Jonah. Oo. Alam mo, ang isa siguro sa mga, dun sa mga Thanksgiving na napakinggan natin, actually, we have more, no? So, we'll try to read read more testimonies next Sunday, no? So, palakpakan muna natin yung ating mga nagbigay ng mga testimonies ngayong araw na ito. Pero, yun nga, no, parang ang common denominator talaga nila is that meron silang longing to serve for the ministry, to be used in the ministry. No? And thank God that we have this kind of tawag ba dito, ambience ba, or this kind of mindset dito sa church na our pastor is actually is emphasizing na tayo ay magkaroon talaga ng ministry sa church. Involvement sa church. Kasi yun nga, no, sabi nga nung isang testimony kanina, parang kas lang agbaaw tiriknam talaga no hanggang nga mausar para iti Apo, no. So hindi ka dapat nakokontento when it comes to your Christian life. Hindi ka dapat nakokontento na ikaw ay na lang, parang bench warmer ka na lang, Sunday goer ka na lang, no. When it comes to the world, we need to be contented. Pero when it comes to serving God, hindi dapat tayo nakokontento. No? Ayan, no? So yan po ang ating segment ng GTG. Ayan, giving thanks to God. No? Siyempre, to God all be the glory naman sa mga testimonies ng ating mga BYI. Ayan. Okay, tumungo naman tayo sa isa ring napaka-exciting segment. No? So actually, we missed this episode kasi last Sunday, hindi natin siya na-play. Okay, pero ngayon, lalo na yung mga kids at heart. Ito yung inaabangan nila, no? Ito yung ating Me and My Bible. Sabay-sabay tayo, Kuya JJ. Ayan. Ikaw nga mag-intro, Kuya. It's me. 1, 2, 3, go! Me and my Bible. Ayan. Hello mga ka-BYI! Masayang araw! Kumusta kayo? Ako ang inyong storyteller, Ate Joy. Welcome sa isa na namang bagong kabanata ng Me and My Bible. Sa araw na ito, aking ikukwento sa inyo ang tungkol sa dalawang magkapatid na nagbigay alay sa Panginoon. Excited na ba kayo? Tara, samahan niyo ako! Noong nilikha ng Diyos sina Adan at Eva, ay mahal na mahal niya ang mga ito bukod sa kanyang mga nilikha. Ngunit sila ay nagkasala dahil sa pagsuway nila sa utos ng Diyos, kaya napalaya sila sa hardin ng Eden. Sa mga sumunod na taon, ipinagkalooban sila ng Diyos ng mga anak. Dahil sa tulong ng Diyos, nagkaanak si Eva ng lalaki at pinangalanan niya itong Cain. At sa muli ay ipinanganak ang kanyang kapatid na si Abel.
Habang sila'y mga bata pa, tinuturuan na sila ni na Adan at Eva sa paglilingkod sa Diyos at isang paraan ng kanilang paglingkod ay ang pagbibigay alay. Nang sila'y lumaki, si Cain ay naging isang magsasaka. Siya ang nagtatanim ng mga palay, prutas at gulay. Habang si Abel naman ay isang pastol, siya ang nag-aalaga sa kanilang mga tupa. At dumating na nga ang araw na sila ay magbigay alay sa Panginoon at dinala ni Cain ang mga bunga ng kanyang tanim na prutas at gulay upang ialay sa Panginoon. Nagdala rin naman si Abel ng pinakamaganda at pinakamatabang tupa na kanyang handog sa Panginoon. At tinanggap ng Panginoon ang handog ni Abel, ngunit hindi tinanggap ng Panginoon ang mga handog ni Cain at siya'y nagalit. Nakita ng Panginoon ang galit at paghihimagsik sa puso ni Cain at agad niya itong sinuway at sabing, Bakit ka nagalit? At bakit namanglaw ang iyong mukha? Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw ay mamarapatin? Nagkaroon ng inggit at galit sa puso ni Cain at dahil dyan, nag-isip siya ng masama laban kay Abel. At para isagawa ang kanyang masamang balak, inaya nga ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel na pumunta sa bukid at doon na niya pinatay si Abel. At nagsalita muli ang Panginoon upang itama ang maling nagawa ni Cain at sabing, Nasaan ang iyong kapatid na si Abel? Paano ko malalaman? Ako ba yung nagbabantay sa aking kapatid? Ano ang iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa iyo. At ngayon, dapat ka nang umalis. Ikaw ay magiging palaboy at masamang tao sa iyo. at natakot si Cain sa sino mang makahanap sa kanya ay baka patayin siya. Ngunit sabi ng Panginoon, Mahal pa rin kita at maglalagay ako ng marka sa iyo upang protektahan ka. At sino mang pumatay kay Cain ay 7 beses gagantihan. at umalis si Cain sa harap ng Panginoon at sa kanyang pamilya. So ayan mga ka-BYI, ang kwento ni Cain at Abel. Muli, ako si Ate Joy at samahan niyo ulit kami sa susunod na mga episode ng Me and My Bible. Tandaan, may lamang ang may alam. Paalam! Amen. Praise God for that Me and My Bible episode. Right. Bakit nga ba ba ang offering lamang ni Abel ang tinanggap ng Diyos? Our scripture says that Abel's offering was the fatted portions. Abel gave the most valuable and worthwhile parts to God, and this pleased Him. On the contrary, it doesn't appear that Cain put much through into what he gave. He didn't specifically look for the best fruits or produce. He just picked something at random and brought it to the altar. While it probably wasn't his worst, it also wasn't his best. He brought his leftovers while his brother brought his very, very finest. So brethren, we encourage you to view your life as an offering, a living sacrifice to the Lord, and to live in the spirit and the attitude of Abel. When you get up and do something, give Jesus your very best, not your leftovers. Bring your skills and talents to the altars with the willingness to use them to the fullest for the glory of God. Alright, ayan no. So, maraming salamat sa ating storyteller. Palakpakan naman natin si Ate Relly. Ayan, actually,
Actually po, marami pong nagme-message sa atin kung pwede po ba nilang mapanood ang Me and My Bible. So actually, Pastor, uploaded na po ang ating Me and My Bible episode 1 and 2 sa ating official YouTube account, no? So just log into your or just visit YouTube po and hanapin po ninyo ang ating account, yung Hosanna Bible Baptist Church, at nandun na po yung ating mga Me and My Bible. So yung last episode na napanood natin will be uploaded on Tuesday. And of course, meron din po tayong mga replays po ng ating mga services, no? So meron po tayong replay ng Sunday. Ito po yung schedule of services po natin. Sunday, of course, morning worship service at 9 a.m. And may replay po ito ng Tuesday at 9 a.m. Ating Doc Talk Season 3 naman ay kasalukuyang napapanood natin ng 2:30 p.m. kapag every Sunday, at ang replay nito ay every Saturday, 12 p.m. and 8 p.m. Yes, and then for the afternoon worship service at 4 p.m., pwede natin panoorin yung replay at every Tuesday at 4:25 p.m. Every Wednesday naman, our midweek prayer meeting is at 6 p.m. And meron siyang replay every Thursday, 6 p.m. At ang replay naman ng Me and My Bible natin is every Saturday, 8 o'clock a.m. and 8:30 p.m. Yan po ay mapapanood sa ating website, yung hosanabbc.org. Ayan, no? Palapakan naman natin ang ating mga AGM, no? For doing a good job. Ayan, no? So, at this point, no, kasama na po natin ang ating mahal na pastor upang i-share sa atin ang isang napakagandang lesson ngayong hapon na ito. Palakpakan po natin, Pastor Pruvi Cadelinia. Salamat po sa ating lahat. Kuya Brian, Kuya Joseph, Ate Mayhan, Ate Faye, at saka Ate Marisa. At talaga naman, pag ganitong oras ay inaabangan ng marami dahil ito ay isang masaya na talakayan at inspiring, at marami tayong matututunan sa ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. And, I was watching the recap and sabi ko, wow, I think maganda na i-upload ito. And I think you need to put some captions and let's get this thing shared. At I believe that those short clips of our messages would greatly help and inspire and edify sa pananampalataya ng maraming mga kabataan. So, welcome din sa ating mga young people dito sa main sanctuary ngayong hapon. Pumalakpak na kayo. Ayan. Ito ay mga future na mga career people, future doctors, engineers, architect, teachers, ano pa? Future na mga lawyers, okay, mga pastors and preachers sa HBBC Ministry. At hindi lang dito, maging sa ating mga young people dyan sa Claveria, magandang hapon sa inyong lahat. At sa ating mga kabataan, wow, okay Alright. Sa Pasukin, magandang hapon din sa inyo mga kapatid. Okay, mga anak at mga ading. Ganon din sa ating ministry sa Lawag. And of course, with us are our young people around the world, including Hawaii, Australia, South Korea, Norway, at iba pa. Dahil as of now, we have how many? We have 56 on our live stream. Okay? Wow. So, let's now get into our lesson. Oh, buhay pa ba kayo? Gising na ba kayo? Ayos. Salamat din doon sa ating mga volunteers sa ating programa at you are doing a great job para sa kapurihan ng ating Panginoon. Well, ang ating tinatalakay ay 5 enemies of godly success. Ang 5 kalaban ng godly success. Alam natin, given na ang Diyos, nais niya tayo na maging successful. Pero hindi ito yung success na dinidefine ng mundo, which is most commonly being popular, being rich, being educated, having a house, having a car, and achieving all your dreams in life. They are not necessarily the things that God has in mind for you. Pero ang sinasabi sa Joshua chapter 1 na good success, ito po ay tagumpay sa ating pagsunod, pagtugon at pagtupad sa kalooban ng ating Diyos. So let's open our Bibles to Joshua chapter 1 verses 7 to 9.
Joshua chapter 1, verses number 7 down to verse number 9. Ang sabi ng Bible, only be thou strong. Yan ang kailangan natin. Maging matatag and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law. Now watch carefully. Kausap ng Diyos si Joshua. At bilang isang bagong leader, he is the new commander-in-chief and general, not only of the whole nation of Israel, but the army of the nation of Israel. And ang Panginoon, sabi niya sa kanya, I want you to observe to do according to all the law, which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. So, yung word of God is equivalent to His prosperity. Pagka sinunod niya yung word of God, that is prosperity in his life. So, you realize this is a new, complete, different definition of prosperity compared doon sa dinidefine ng mundo. Verse number 8, this book of the law, during that time we have the Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written. You see, kailangang lahat ng isinulat ay dapat i-observe mo sa buhay mo. So today, we have the whole Bible. All Scripture is given by inspiration of God. Bilang mga Kristiyano, kay kabataan ka, matanda ka, basta Kristiyano ka, ang kalooban ng Diyos, sundin mo ang kanyang salita, at yan ang matatawag na godly success. Now watch carefully. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. So ilagay ngayon natin ang usaping godly success sa iisang punto, na ito yung ating tutumbukin, which is godly success is equivalent to obeying the Word of God. It is being in the center of God's will. So, pag tayo po ay nasa labas ng kalooban ng Diyos at tayo nagtagumpay, kasi maraming pwedeng magtagumpay, outside the will of God. Ang tawag po dyan, successful failure. Nag-succeed sa kanyang kagustuhan, pero failure kasi hindi niya nasunod yung kalooban ng Diyos. Would you like to be a successful failure? So you don't want to stay outside God's will and succeed the way you want it. You want to succeed the way God intended it for you. So ang intention ng Diyos, nakalagay lahat yan sa Bible, bilang isang Kristiyano, know the book, read the book, and obey it, that is godly success. Ngayon, yan yung essence ng pinag-uusapan nating enemies of godly success. In other words, ano yung mga hadlang? Okay? Ano yung mga hindrances? Ano yung mga dapat nating i-overcome sa buhay natin upang makamit natin yung kalooban ng Diyos, upang matugunan natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay. So these are some dangerous threats that could hinder you or perhaps even at a long haul destroy your life. Okay? Na instead na yung plan ng Diyos maging godly success ka, hindi na. Naging successful failure pa tayo. Manalangin tayo. Lord, thank you for this afternoon. I-bless niyo po ang short message na ito na although maliit po siya, Panginoon, because of our time, pero sana po malaki ang magagawa nito sa aming buhay. I pray that we would not only understand what I'm saying, but we would really pay attention, Lord, to you. I pray that you would hide me behind your cross upang hindi po ako makita, kundi ikaw at ang mensahe mo ang aming makita sa segment sa preaching na ito. In Christ's name we pray, Amen and Amen. So, inuulit ko, there are two definitions of success, the biblical way and the worldly way. The worldly way is more on earthly, material, temporal, and of this present. Okay? Wala tayong problema dyan, pwedeng ibigay ng Panginoon sa atin yan. Pero hindi yun yung goal na sinabi ng Diyos eh. Bakit hindi goal? All these things shall be added. So, merong binigay ng Diyos na goal sa atin, which is to seek first the kingdom of God. Yun yung kalooban ng Diyos. So, doon tayo magdudwell. How do we succeed in seeking God's kingdom first? How do we succeed in doing the will of God? How do we succeed? Now, in order to understand how do we succeed, let us now identify what can hinder me. Kasi nandyan ang grace ng Lord sa'yo eh. Kung how do we succeed, nandyan ang grace ng Panginoon. How do we succeed? Nandyan ang Word of God. How do we succeed? Nandyan ang pastor. How do we succeed? Nandyan ang church. How do we succeed? Nandyan ang mga disciple makers natin. So wala tayong problema. So how to succeed in the will of God? Ang problema, ano yung hindrances?
So being able to identify these things, pag na-overcome natin ito, wala nang hadlang para ikaw ay magtagumpay pa na gawin ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. So number 1 is apathy. Yung apathy, lack of interest. Ito yon. May pastor nga, may church nga, may Bible, may ganitong programa, wala ka namang interest. So wala rin kwenta, di po ba? Amen? There's nothing wrong with the Bible, nothing wrong with the church, nothing wrong with the pastor, nothing wrong with the programs, nothing wrong with God. But what is wrong is our lack of interest. Yan ang ibig sabihin ng apathy. And there are times sa buhay natin bilang kabataan, because of physical weariness, sunod-sunod na schedule sa eskwelahan, nawawalan na tayo ng gana. So yun yung mga points na kinakailangan bilang Kristiyano, don't let that happen in your life. Aminin mong pagod ka, pero wag mong hayaan na i-control ka. Aminin mo na down ka na, pero wag mong hayang i-control ka. Aminin mong discouraged ka, pero wag mong hayaan na itong maging hadlang na hindi mo nagawin ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Kaya many times sinasabi natin kahit pagod ka na, kahit discouraged ka, kahit down ka, kahit maraming problema ka, punta ka pa rin sa church. Mag-attend ka pa rin. Malay mo, doon ka i-refresh ng Panginoon. Doon ka i-revive ng Panginoon. Doon i-renew ng Panginoon ng energy. Doon bigyan ka ng Diyos ng new vibrance to face another week of your life. So, don't let apathy hinder you. Apathy happens to all of us. At one point in our life. Hindi lang one point. Every time. Every week, nangyayari ito. There are times na siguro tinatamad ka ng mag-attend sa doktok. Tinatamad ka ng mag-attend sa church. Tinatamad ka ng mag-attend ng prayer meeting. Kumbaga, things happen in your life. So what do you need to do? Overcome it. Overcome apathy. By all means, huwag mong hayaan na yung lack of interest would dominate and rule your heart and your mind and will hinder you to do the will of God in your life. Anyway, that was last Sunday. Now, secondly, pangalawang kalaban na dapat nating i-overcome of godly success is ignorance. Ignorance. Magkaibang ignorance sa innocent. Innocent is used pag ikaw ay inakusahan of something you know you did not do. So, you prove yourself innocent. At maganda yan. Pero itong ignorance ay hindi maganda. What is ignorance? Ignorance is simply lack of knowledge or information. Lack of knowledge or information. Hindi lang kulang, kundi wala kang alam doon sa bagay na yon, sa aspect na yon, sa issue na yon. At we are going to look this afternoon kung bakit ang ignorance ay enemy ito ng godly success. In other words, as a Christian, ito yung whole point dito Do not allow yourself to remain spiritually ignorant down through the years. Kasi ganito yan we all started ignorant of the Word of God. Parang baby, we all started ignorant. Then we began to learn 1 plus 1, 2 plus 2. We began to learn the basic and fundamentals of math. We began to learn the foundation of English. We began to learn the basics of science. Then na-enhance. So it helped us interact with the physical world where we live in today. Now, nung tayo na say, we all started as ignorant. But it is foolishness to stay that way. Kung 5 years ka ng Christian, 10 years ka nang nag-a-attend ng church, spiritually ignorant ka pa rin, hindi na po ignorance ang tawag doon. Foolishness na yon. In fact, in the book of Proverbs, may 3 klase ng tao doon Wise, simple, and foolish. Yung wise, alam na natin yon. He knows the Word of God and is able to apply the Word of God. Alam niya kung paano i-apply ang Word of God. Wisdom yun Pangalawa, yung simple. Yung simple, siya yung mangmang. Ibig sabihin, wala pang nalalaman. Pero yung foolish, 2 ang klase ng foolish. Okay? He allowed himself to stay ignorant or nalaman niya yung salita ng Diyos pero pinili niya pa rin yung mali. Minsan yung pagiging foolish natin isa sa 2. Matagal na tayong Kristiyano, we had a chance, opportunity to read the Bible, to listen to the preaching. We had our chance na ma-disciple. We had our chance to grow and learn because the church provided trainings, opportunities for us to grow. But you simply did not attend and allowed yourself to remain spiritually ignorant. That's foolishness. Yung iba naman, marami nang natutunan sa Bible, pinili pa rin gawin yung mali. Foolishness din yon. Now, we'll not go that way. We'll talk about ignorance. Okay? So, ignorance is lack of knowledge or information. Now, let's go deeper.
Bakit ang ignorance, enemy of godly success? Una sa lahat, spiritual ignorance is dangerous. Spiritual ignorance is dangerous. Ano ba sa Tagalog ang dangerous? Delikado? Nakakapahamak? Okay? Meron na ba kayong nakasama na pahamak yon? Pinahamak ka. So, dangerous. Spiritual ignorance is dangerous. Okay? Makikita natin yan mga kapatid dito sa 2 Corinthians chapter 2 verse number 11. Okay? Tingnan natin ang sinasabi ng Bible sa 2 Corinthians. Ganito kasi yan. Lest Satan should get advantage of us. Ang diablo pala, mahilig mag-take advantage. Ano bang mag-take advantage? Magsamantala. Magaling palang mahilig at magaling magsamantala ang diablo. At kailan niya pwedeng pagsamantalahan ang isang katulad mong Kristiyano at ako? Look, for we are not ignorant. In other words, the only way to overcome the devil's devices is to educate yourself about it. May narinig ako noon, the art of war, know your enemy. So, your ignorance about your enemy will cause you to be overconfident or will cause you to be afraid. Overconfident kasi feeling mo, kayang-kaya mo siya, hindi mo alam, may secret weapon siya. Overconfident ka, okay, kasi kaya mo, di ba? Pero yung kabila naman, natatakot ka because you look at it, ang laki ng kalaban mo, pero hindi mo alam, may kahinaan din pala. Know your enemy. So in other words, as a Christian, we have a real enemy, and he is the enemy of our success. The devil does not want you to obey God's word. Ayaw ng diablo na sa buhay mo, ma-realize ang plano ng Diyos. Ayaw ng diablo na ikaw ay pagpalain ng Panginoon. Na ikaw ay makaranas ng goodness ng Panginoon sa buhay mo. Ang gusto ng diablo, maranasan mo, misery ng buhay mo. Gusto mong maramdaman yon. Samantalang anak ka ng Diyos, lingkod ka ng Diyos, tagalangit ka, pero habang nasa mundo ka, ang gusto ng diablo na ma-experience, maranasan mo, maisip mo, maramdaman mo, misery. And there are many Christians who are that way. Sabi nila, anak ako ng Diyos, tagalangit ako. But why do I feel miserable? Because the devil wants you to feel miserable about your being a Christian. Why is that? Because we are ignorant of his devices. Tandaan niyo po, maraming devices ang diablo. That is another message. One is discouragement, another is distraction. Marami yan. Number 3, deception. So bilang Kristiyano, anong gagawin mo? In order for you to grow, in order for you to advance, in order for you to become productive, dapat alam mo kung ano yung devices ng diablo upang hadlangan ka, siraan ka, o sirain ka. So what do you need to do? Educate yourself. Spiritual ignorance is dangerous. Kaya by all means, mga kabataan, by all means, educate yourself with the Word of God. Be intentional with your Christian life. Wag lang puro spoon-fed. Talagang bilang Kristiyano, ikaw mismo yung magnanais, ikaw mismo yung mag-aim na sabi mo, Lord God, I want to know the devil's devices. At alam nyo, pwede kang pagsamantalahan na sayang pwede kang pagsamantalahan ng diablo while you are young At masasayang lang yung future mo. Masasayang lang yung present na kalagayan ng buhay mo kasi napagsamantalahan ka ng diablo, na-take advantage ka ng kaaway. So we are not ignorant of his devices. Pangalawa, mga kapatid, hindi lang yan, kundi spiritual ignorance is a hindrance to godly success. Spiritual ignorance, unahin natin to. Spiritual ignorance is costly. That's right. Anong ibig sabihin ng costly? Mahal, may presyo, may consequence. Kaya, eto, pagdating sa pag-aaral, may mga, siyempre ayaw na nating mag-aral, sabihin natin. Okay, listen, if you don't like education, try ignorance, sabi nga. Ayaw mong magkaroon ng edukasyon, subukan mong ignorance. Alin doon ang mas mahal? Mahal mag-aral. May bayad. Magpupuyat ka. Talagang laborious ang mag-aral. Pero anong magiging result sa'yo pag nag-aral ka? Ngayon, ayaw mo mag-aral, ignorance. Anong magiging consequence sa buhay mo? Because of your ignorance. So when you think, sabi nila, that education is costly, then try ignorance. Because ignorance, especially spiritual ignorance, is costly. Ano ang magiging result ng spiritual ignorance? Hebrews 4:6. Hebrews chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Anong sabi doon sa Hosea? My people are destroyed for lack of what? Paano daw nasira?
You see? Isipin mo, may Bible ka, may grace ng Panginoon, may church ka, may pastor ka, ang daming nagpipray sa'yo, pero masisira ka lang. Why? Because of lack of knowledge. Or in other words, spiritual ignorance. Bakit? Sabi niya, because thou hast rejected knowledge. Nung may mag-disciple sa'yo, inayawan mo siya. Nung may nagbibisita sa'yo, tumatakas ka. Anong tawag dito? Yung aglibas, yung tama, tinatakasan. You try to hide. Aglimlemmeng ka, tinataguan mo lang siya. Di ba? So sabi niya, because thou hast rejected knowledge. Because thou hast rejected knowledge. Eto ngayon, sabi ng Diyos, I will reject thee. And, pag sinabing reject, wala na yung favor. Kung wala na yung favor ng Panginoon, anong mangyayari? Destruction. Kaya sabi niya, my people are destroyed for lack of knowledge. Isipin mo, the Lord Jesus Christ, when He faced the temptation, and all of us face temptation every day. Yung temptation na hinarap ni Jesus Christ, yung nature of the temptation, it may be in a different form, but it's in the same nature. Yung nature ng temptation ni Jesus Christ, tatlo yun eh. Yun yung lust of the flesh, lust of the eye, and pride of life. It comes in different form in your life. Depende kung ano ang appealing sa'yo. Kasi, malamang kay Kuya JJ, hindi appealing ang burger, pero sa'yo appealing. Pero it's about lust of the flesh. Parang ganun yon. So, yung una, sabi ng diablo sa kanya, okay, if thou art the Son of God, turn this stone into, ano yon? Yun yung nature ng lust of the flesh. Gutom siya 40 days na hindi kumain ng ating Panginoon Nag-fasting siya, di ba? When finally he needed to eat physically, doon pumasok ang diablo. At alam ng diablo kung kailan papasok sa'yo because he knows when you are vulnerable. Pero alam mo, kahit hinang-hina ka na, pero kung nasa iyo ang Word of God, kaya mo pa rin i-resist ang temptation. Kasi ang ginawa ng Panginoon, mahina siya physically. Look, mahina siya physically. Gutom na siya. At nandun yung suggestion, turn this stone into bread. Sumagot pa siya at anong sabi niya? As it is written. Ano yung kinote po niya? Yung Word of God. In other words, Jesus, humanly speaking, knew the Word of God. Ano sabi niya? As it is written, men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. You see, as you climb higher in your Christian life, temptations will become more intense, and that is why you need to brace yourself up and equip yourself with the sword of the Spirit, which is the Word of God. Ngayon, hindi nagtagumpay ang diablo dun sa unang temptation. Di pumunta sa pangalawa. Ano yung pangalawa roon? Dinala niya sa isang high mountain. Sa isang pinnacle yata, yung pangalawa, kung di ako magkamali. Pinnacle of the temple. Di ba? Hindi, yung high mountain muna. Pinakita niya yung kingdoms of this world. Ano yon? Lust of the eye. Lahat tayo, mayroong ganong temptation, lust of the eye. Different forms. Depende kung anong appealing sa'yo. Kasi, ang temptation ng diablo custom made yan Anong ibig sabihin ng custom made? Parang damit. Marami kang pagpipilian. Depende sa likes. Beauty is in the eye of the beholder. Ganon din, temptation works that way. The devil offers various and different forms of the same nature, which is lust of the eye, depende kung anong appealing sa'yo. Pero at that point, mga kapatid, the Lord Jesus Christ, again, took from mind, recited a verse in the Bible. Anong sabi niya? As it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. Niresist na naman yon sa magitan ng Word of God. O yung pangatlo, hindi nagtagumpay ang diablo, hindi tumigil. At ganyan ang diablo, hindi titigil dinala niya sa pinnacle of the temple. Ano sabi niya? Sige nga, tumalon ka. Eto na, sabi ng diablo, di ba nakasulat sa Bible? Gumamit na rin siya ng Bible. Kaya young people, alam niyo ang problema sa ating kapanahunan. Hindi lang po yung tinatawag na blatant na, ba sa Tagalog ang blatant? Yung nandyan na yung obvious na temptation kundi yung mga gagamit pa ng Bible parang linlangin ka. Mag-ingat kayo dyan. Kaya dito sa ating church, matindi tayo sa Baptist distinctives. Talagang ipinapangaral natin kasi, alam mo, marami din dyan, hawak ang Biblia, nagtuturo ang Biblia, pero ang laman, puro deception. At mayroon pong mga false prophets ang diablo, tandaan nyo yan. Kaya bilang young people, hindi porke quotation, sinabi ng isang preacher or so, okay na. Wala pa rin tatalo doon sa suriin mo sa Bible kung naaayon ba sa Bible yun o hindi. Lalo ngayon kapanahonan ng hugot lines.
Di ba? Papaano kung yung hugot, hindi naman Biblia ang pinanggalingan, kundi laman, sentiment. So yun yung mga bagay na kailangan nating i-balance. So Jesus Christ, nung sinabi ng diablo sa kanya, di ba nakasulat sa Bible? Na ikaw ay, anong tawag dito? The angels will catch you, parang ganun eh. Di ba? Para yung paa mo, hindi, anong tawag doon? We will never touch the ground. Di ba? Anong sagot ng Panginoon Kristo? As it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God. From that point, anong nangyari? The devil left him. Sipin mo kung hindi alam ni Jesus Christ yung kaparaanan para i-combat yung antidote ng mga matitinding temptation, yung mga fiery darts ng diablo sa kanya. Well, of course, he could have been destroyed. But he cannot be destroyed because he is God. And he showed us an example to follow. Kaya sa buhay natin, we want to have a godly success, pero maraming tukso dyan, and it all happens in the mind. That is why you cannot afford to be spiritually ignorant. By all means, when you have a chance, makinig, magbasa ng Bible, mag-daily bread araw-araw, mag-daily quiet time, i-apply mo yan. Okay? Spiritual ignorance is very costly. Pangatlo, spiritual ignorance is a hindrance to godly success. It is a hindrance to godly success. Itong makakahadlang sa atin, mga kapatid, upang hindi tayo magtagumpay. Kaya nakita na natin, hindi pwede na ang Kristiyano ay manatiling spiritually ignorant. Inuulit ko, all of us began spiritually ignorant. And so God gave pastors, sabi nga ng Bible, teachers, upang tayo turuan. May mga disciple makers tayo, may mga care group tayo, para ikaw ay akayin, encourage, inspire. At sana sa inyong mga care group leaders, I hope you realize how important your role and duty is na akayin at inspire at i-encourage ang mga young people. Kasi kung walang mag-akay, mag-encourage dyan, mananatiling spiritually ignorant yan. Kaya kahit maging 5 years, 10 years ng Kristiyano, magiging unano lang yan. Mabuti nga yung yung anong tawag dito, anong halaman yon? Ito. Buti pa itong bonsai. May value. Pero yung Kristiyanong unano, spiritually, walang value. Hindi mapakinabangan sa ministry. Hindi mapakinabangan ng Panginoon ng kanyang buhay. Buti pa to, bonsai, mapakinabangan, di ba? Pero actually ito, inasikaso kasi ito, kaya may value siya. Ganon din ang Kristiyano. Pag may nag-asikaso dyan, pag may nag-disciple dyan, at lumago siya sa salita ng Panginoon, at ang buhay niya nagbunga according to the Word of God, then may value yan, mapapakinabangan ng Panginoon yan. Yan ang tinatawag na godly success. As I close, 2 Peter 1:3. Marami tayong mga katanungan sa buhay, and this segment, our ministry, mga kapatid, our schedules may not be enough to answer everything, but definitely, we could address some major issues in life. But look, 2 Peter chapter 1, verse 3, as I close, sabi rito, basahin natin ha, ready, go. According as His divine power hath given unto us all things that pertain and godliness, through the knowledge of Him that hath called us to glory. Sumakay ka na ng kabayo na may karwahe. Karwahe, right? Yung karwahe, kalesa. Okay, sumakay ka na ng kalesa. Nauuna ba yung kalesa o yung kabayo? Yung kabayo. Ngayon, yung kabayo, may hinahatak siya, kalesa. Malamang may karga yan. Alam mo, ganyan ang Bible. Si Kristo yung kabayo. Yung kalesa yung Word of God. In other words, the key to unlock everything that you need to know in the Scripture is you need to know Jesus first. Ngayon, pag may personal relationship ka na sa Panginoong Kristo bilang iyong tagapagligtas, then you are prepared to open the book and unlock all the riches, all the wealth, all the treasures, all the truths that God has made available for you. Na sinasabi ng Bible, all things that pertain unto life and unto godliness. It's only a matter of time. Praise God. Ngayon, sana ma-appreciate nyo na mayroon tayong mga men's meeting, may discipleship classes tayo, may doc-talk tayo. Kaya mga kapatid, huwag kayong tamad pagdating sa mga gawaing pagtitipon, pagsamba, at pakikinig ng Word of God. Kasi hindi mo alam, baka yung ipapahayag dyan ang tulong sa'yo upang i-overcome mo ang darating na tukso o trials ng buhay mo sa linggong darating. To be forewarned is to be forearmed. So we are being equipped ahead of time. Don't remain spiritually ignorant. That is costly, that is dangerous, and it is a hindrance to godly success. Purihin ang Panginoon. God bless sa lahat. Ayan po,
Maraming salamat po, Pastor. Napakarami po namin natutunan sa lesson po na binahagi nyo ngayong hapon na ito. And I'm sure, no, this will also equip all of our BYIs sa kanilang journey, sa kanilang Christian life, especially po, Pastor, talaga namang itong generation na to, Yes. Pastor, napakarami pong struggles. Kasi ano nga yung generation na to, Kuya Brel, knowledge explosion. Yes po, Pastor. Ang mind natin, capable na mag-handle ng maraming knowledge. Tama. Kanya lang, kung maling impormasyon yung ipinapasok natin, or kahit magagandang information, pero kung wala yung salita ng Diyos na ilagay natin sa mind natin, these informations are useless because the Bible gives you wisdom. Yes po. How to use these things into your life. Kasi yung education mo, yung resources mo, yung talents mo, yung everything that God gave to you, avenue yan tools yan. So with the Word of God, it gives you wisdom how to properly apply these things. So, knowledge explosion mga kabataan, tandaan nyo yan napakabilis na nga ngayon, 5G Yes po, Pastor. Oo, kaya sana kung gaano kabilis ang mundo sa advancement, bilang Kristiyano, ganun din kabilis yung ating paglago espiritual. Yes Go ahead. po, Pastor. Amen. Actually po, Pastor, yung mga ganitong message, Pastor, it serves as a filter po sa Yes. aming mga young people. Kung Very ano good. yung Very dapat good. na That's the right word. i-accept po namin na Yeah. mga information. It's a ano yung- filter. Amen. Yes Tama po, yan. Pastor. Maraming salamat po, Pastor. And we would like also to take this opportunity, Pastor, to greet in advance yung isa sa mga preacher po natin sa HBBC Hawaii po, si Richard MM po, Pastor. Hoy! Ayan. Sa March 10 po ang kanyang Aba! birthday. Ayan, amen. Amen. At yan, meron po siyang konting binigay po na Pastor. Para sa lahat ng young people o sa atin lang? sa Sa atin lang yata yun. Oo, Pastor. Kasi Oo. tinitingnan kita, mukhang kulang yun Salamat, Brother M. Happy Yes. birthday in advance. Meron po siyang pa-donut. Pa-donut. Okay? Sa amin, ano yon, donut. Sa inyo, donut. Okay. Praise God. So, okay, samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masayang kwentuhan at exciting, inspiring, edifying na mga lessons, topics at testimonies na nagbibigay aral, tibay, lakas at tibay para sa ating lahat. Kaya mga ka-BYI, Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto dito sa Doktor! Amen. God bless you. God bless. We are now moving on sa ating next service, the final service today. Maganda po ang aking topic ngayong hapon. Wow. Amen. God's answer, ang kasagutan ng Panginoon sa tao. Amen. Kaya kung may mga tanong kayo, may mga problema, may mga issues kayo sa buhay, malaking tulong ang message na ito para sa inyo. Okay? Amen. See you.